Ano tong main character syndrome? Ito raw nauso sa TikTok o sa social media, lalo na daw sa TikTok, na nagsasabi na ang isang tao o individual, ang tingin niya sa kanyang sarili is siya yung bida o yung siya yung may control sa lahat sa buhay niya, at ang tingin niya doon sa mga taong nakapaligid sa kanya is supporting cast lang. Kumbaga, ang tingin niya doon sa mga kasama niya, kung wala siya, walang silbi yun. Kasi siya yung main character. Kumbaga, supporta lang sila. Kumbaga, alam naman natin sa isang pelikula, whether pelikula, television show, or sa teatro, pag wala yung bida, walang sense. So, yun yung main character syndrome. Ang sakit eh. Maganda sana pakinggan, pero yung definition isa mali. So, yun. Marami talaga nauusong ano sa social media, kahit ako bagong term eh. Kasi yun yung nakapanood ako saglit nung iskomentary ni Yorme Isko Moreno, kasi nakasubscribe ako dun sa kanyang Discovery Nights eh. So, ginugil ko yan. So, magandang malaman natin yung main character syndrome. Na yan. Eh, lalo rin yan eh. Isama na rin natin yan. Dahil social media yan. So, sama na rin natin sa bit of psychology blog, and social media is an IT blog. So, yun lang po yun.